Top 10 Pilot Schools for the year 2025. Ito yung aming mga nakalap na impormasyon para magabayan kayo kung kayo nagnanasang maging piloto sa ating bayan. Alam niyo ba na sa mga ibang bansa, 250 hours ang kailangan niyo para makakuha kayo ng pilot flying license. Pero dito sa Pilipinas, mas strict tayo. Kailangan natin ng 1,500 hours of flying bago tayo makakuha ng commercial pilot license. At ang mga kailangan niyo para maging piloto or para makapasok sa aviation school ay kailangan high schooler kayo, graduated kayo ng high school, dapat 18 years old, at dapat proficient kayo in English. So, starting at number 10 ay ang Indiana Aerospace University. Ito ay located sa Lapu-Lapu, Cebu, at ang mga courses nila ay 2 to 4 million pesos per course. Usually, mga 12 months course lang yung mga commercial pilot flying license course nila. Number 9 sa listahan natin is Aero-Equip Aviation. Ito naman ay nasa Subic, Olongapo, at ang kanilang tuition fee is more or less 2 to 4 million pesos per course. Ang number 8 ay Achievers Airline Academy. Ito ay located sa Pasay City at yung mga courses nila ay 2 to 4 million pesos per course. Pero ang pagkakaiba sa Achievers Airline, marami silang mga recruiter na partner katulad ng Indigo Airlines, Kingfisher Airlines, SpiceJet, Shangri-La Group of Hotels, Continental Airlines, Paramount Airways, Royal Jordanian Airlines, Jet Airways, at marami pa. Number 7 sa listahan natin is Alpha Aviation Group. Ito naman ay nasa Clark, Pampanga, at ang kanilang tuition fee is more or less nasa 3 to 5 million pesos per course. Number 6 naman ay ang Delta Air International Aviation Academy. Ito ay located sa Bulacan at ang mga courses rin nila for commercial pilot flying at saka private flying ay usually 2 to 4 million pesos per course. Number 5 sa listahan natin is National Aviation Specialist Academy. Ito naman ay sa Parañaque at ang kanilang tuition fees more or less sa 1 to 2 million pesos per course. At saka meron din silang mga inaalok na ibang kurso katulad ng aviation maintenance na malaki din ang pangailangan sa buong mundo. Number 4 naman ang Omni Aviation Corporations located sa Clark, Pampanga. Usually 1 to 4 million pesos ang bawat kurso nila, pero may in-offer rin sila aside from private pilot at saka commercial pilot, meron silang military pilot training. Number 3 sa listahan natin is of course Philippine Airlines. Meron silang PAL Aviation School na kabubukas lamang itong taon na to. At ito ay nasa Manila lamang at meron silang mga free scholarship or mga scholarship program para sa mga gustong maging piloto. Pero kinakailangan lamang pag graduate kayo sa kanilang eskwelahan, medyo matatali muna kayo sa kanila, paglilingkuran nyo muna yung kumpanya nila bago kayo makahanap ng ibang trabaho. Pero bagamat ganun, mataas pa rin naman ang paunang sahod ng Philippine Airlines. Number 2 ay ang Airlink International Aviation College located sa Pasay City. Ito ay isa sa mga pinakamalaking aviation school sa buong Pilipinas at usually sinasabi nila na 150,000 to 350,000 per year ang courses nila. Pero yung sa pagkaaral natin, ang usually nagiging 2 to 4 million pesos rin ang nagiging halaga ng bawat commercial pilot license course nila. Number 1 sa listahan natin is nasa pinakamatagal na pilot school dito sa ating bayan, PATS College of Aeronautics. Ito ay nasa Parañaque at ang mga kurso nila sa 500,000 to 2.5 million. At hindi lamang ganon, ito ay nag-aalok pa ng iba't ibang mga kurso para sa ganon mas maging malawak inyong kaalaman pagdating sa pagpipiloto at pagkukumpuni ng mga eroplano. Aming layunin ni Dad ng Bayan, Michael Sai, ay tumaas ang antas ng kaalaman ng bawat Manileño at bawat Pilipino para gumanda ang buhay nila at gumanda ang mga trabaho nila. Tandaan natin mga kababayan, kung gusto niyo maging piloto, napakaganda nitong oportunidad para sa inyong lahat. Bagamat ganon, kinakailangan huwag niyo kakalimutan, dapat disiplinado kayo. Iiwasan niyo ang paggamit ng mga bawal na gamot at pangalawa, babawasan niyo ang pag-iinom o kung kaya niyo itigil ang pag-iinom, mas maganda para sa ganon mas madali kayong matanggap na maging piloto dahil nakasalalay sa inyong mga balikat ang buhay ng maraming mamayan. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Ako naman po, si Michael Sai, inyong dad ng bayan.